wisdom na ipagpatuloy at gawin yung business namin dahil alam po namin kami po ay magiging hope sa mga tao na nawawalan na po ng pag-asa in terms po sa health and syempre sa opportunity, O Lord. And Lord, lahat po ng aming gagawin, sasabihin at iisipin ay ino-offer po namin sa inyong kaluwalhatian. In Jesus' name we pray. Amen. Yan, amen. Thank you, Lord. Pakitype mo nga, thank you, Lord. And syempre, habang tinatype mo yan, with a smile. Lagi kang mag-smile para lapitin tayo ng blessing. Kasi kung nakasimangot ka, naku, lalo kang papangit. Gusto mo bang gumanda lalo? Kaya mag-smile ka, ganyan na. Oh, tingin nga ng mga smile. Kaya patingin ng mga smile, parang walang nag-smile ah. Naku po, matakot ka na yan pag hindi ka nag-smile. Okay, so house rule lang po tayo, no? Make sure nyo po na hanggang dulo nandito ka. Okay, kasi di ba, naalala niyo sabi ko kanina, kapag nakita ni Lord na hanggang dulo nandito ka, ibibigay niya ang jade pain mo. Yeah, di ba? Ibibigay niya ang agila mo, kaya wag kang aalis. Sa syempre, itong training kasi na tumakatulong to sa pagpapalaki ng team. Gusto mo bang lumaki ang team mo? Pakitype mo nga 8 pag gusto mong lumaki ang team mo. Kaya nandito ka lang, tapos kung meron kang pen dyan and paper, o mag-take down notes ka sa mga idea na bibigay ng speaker natin mamaya. And make sure mo na naka-open camera tayo, lalo na kung wala ka namang ginagawa, no? Able ka naman mag-open camera tayo. And syempre, wag po nating kakalimutan na laging naka-mute para hindi po tayo ma-distract, hindi lang po ma-distract ang speaker natin. Syempre, yung mga co-mentors natin na talagang nakikinig ng maigi. So, mute lang po tayo, no? And syempre, mag-participate po tayo sa chat box. Diba kasi kailangan, ano tayo, sabi dito, kapag gusto mo daw kumita, hindi ka lang dapat nagpapakita, kundi dapat active ka lang. Diba? Hindi naman pwede yung nagpakita ka lang pero nakatunganga ka lang. E di naging statwa na tayo. Diba? Maging active tayo sa GC. Okay, mag-participate po tayo. Okay po ba yun? Okay po ba yun? Pakitype nga, yes. Kung okay lang po na ganyan, correct daw. Yeah, di ba po? Dapat active po tayo. And mga mentors, no, excited po ako na ipakilala po sa inyo ang speaker natin today. Kasi alam nyo, isa to sa mga may malaking grupo sa, hindi lang sa Team Blast, kundi buong I Am Worldwide. Isa po siya sa may malaking team. Kaya kung gusto mo na magkaroon ng malaking team ay talagang talaga namang makinig ka dito sa tao na to. And syempre, hindi lang po 1 milyon, hindi lang po 2 milyon, pero 21 million na po yung kinita niya sa I Am Worldwide. Papakinggan, papakinggan. And syempre, hindi lang yun. Isa lang naman po siya sa mga nagda-drive po ng Corvette. Diba? Supercar dito sa I Am Worldwide. And isa na din po siya sa mga Emerald Elite Executive natin. Siya po ang founder ng Team I Am The One. Before ko po siya tawagin, please. Okay, wait lang po, no? Before ko po siya tawagin, get ready po, no? Kasi napaka-pogi talaga nitong mentor na to. Kaya, humanda po kayo. Baka mas starstruck kayo. Okay, so, before ko po siya tawagin, please, please watch this video. Ayan. Life is hard. Hindi ako laki sa yaman at marangyang buhay. Pero kagaya mo, mataas ang pangarap ko para sa sarili at sa pamilya ko. Let us maximize this opportunity to make our lives better. You may not see this happening now, but with dedication, massive action, great faith and a firm belief na kaya mo, it
will happen. All our hardships and sacrifices will all be worth it in God's perfect time. Just be patient. Stay inspired and never give up. Because you are next. Excited ako para sa'yo. I am Stephen John Ardeleza, and I am Worldview. Yan, bigyan naman po natin ng virtual clap si Mentor Stephen John Hardelesa. Amazing morning, Mentor Stephen. Ayun, amazing morning. Thank you so much, Mentor Roda. Palak pa naman natin si Roda Daniela Ramos. Kasi may kompleto yung pangalan mo, no? So anyway, amazing morning po everyone sa mga attendees natin ngayon. Hello, Team Blast. Ay, grabe, 221 attendees, no? So anyway, salamat sa inyo at nandito kayo at salamat din nandito ako. Amazing morning po sa inyo lahat. Thank you so much, Mentor May, for inviting me para maging speaker sa ano natin, sa special training natin. I think this is 1 week to na special training na sunod-sunod, no? Siyempre sinimulan ng youngest diamond maker natin and siyempre tapusin natin to. Ayun. So anyway, thank you so much. Pa-comment naman kung saan kayo nakalocate ngayon, kung saan na lugar kayo, baka magkatabi lang tayo ng bahay. Ayan. Amazing morning po, Mentor Chrislene, Mentor Noel from Cavite, Mentor Francis nandito, no? Of course, nandito din si Mentor Shirley May Sibulan and yung buong Team Blast core, no? Amazing morning po sa inyong lahat. Ayan, so meron from Canada, yun, from Quezon City, Pagbilao, ayan, Cainta. So, ang dami natin. Congratulations po, and I hope marami tayong matutunan after nitong session natin today. And of course, walang kwenta yung napakinggan natin buong linggo kung hindi natin to i-apply sa lahat ng mga speakers natin. So, lagi yan, application is the key to success. Sinasabi na. Diba? So anyway, eto na, mag-start tayo, no? Again, my name is Mentor Poy or Stephen John Ardeleza. Ako po yung trainer nyo ngayong gabi or ngayong araw. So wala tayong magagawa. Kasi ako yung magte-training. Ayan. So, anyway, my name is Mentor Stephen John Ardeleza. Ako po ay dating nag-work sa isang semiconductor company. Graduate po ako ng isang technical course. Tapos dito po ayan, teka lang. Ayan, so dito po tayo nag-work. Yan yung first job ko, no? This is actually in Cavite. So kung mapapansin nyo, yung sahod ko dyan was 8,500. So sobrang laki niya. Sa sobrang laki niya, nag-stop ako. So after 3 years, I decided to work from a different industry na. So nakita ko yung call center na mas malaki yung sahod. So I decided to try and work doon sa BPO. Kasi sabi sa akin, mas malaki nga daw yung sahod. Tapos wala pa nga ikaw sa workplace is meron ka ng bonus. May tinatawag kasi signing bonus sa call center. So dyan ako tumagal. I worked there for 9 years. I worked there as a trainer. Ilang taon ako dyan na naging trainer ng mga new hire agents. So pagkabago kang empleyado, ako yung una mo makikita. So napakaswerte mo talaga. Ako yung ano. Ayan, so yan yung yan yung last job ko before I saw network marketing. So dito sa call center, nag-resign ako dyan after 9 years. Nung nakita ko na may network marketing industry, doon ko na-realize na pwede pala mabago yung takbo ng buhay natin. Kayo din ba ganun? So actually nung panahon na nag-discuss sa akin si Mentor Kat, no, palakpakan natin si Mentor Catherine Policarpio, yung mother figures natin, and syempre siya yung direct mentor ko.
Actually, si MentorCat hindi niya naman ako inofferan. Kung kayo inofferan ng referral niyo or direct niyo, so napakaswerte niyo. Kasi ako, hindi talaga ako inofferan ni MentorCat. Kasi sa sobrang tahimik niya, sobrang mahihiyain niya, hindi siya nagda-direct ng tao na sasabihan, kakausapin sa opisina. Instead, what she does was nagpo-post siya sa social media. So nagpo-post siya ng mga income, nagpo-post siya ng mga products, nagpo-post siya ng lahat ng activities niya sa network marketing sa IM Worldwide. And doon ako naengganyo. So I asked her about the business, nalaman ko na ganito, nalaman ko may puhunan, ginawan ko na lang din ang puhunan or naparaan yung pamuhunan, which I think most of us gano'n naman yung ginawa. Pero ang kinaibahan lang sa mga ibang sumali, ako 8 trinabaho ko, yeah. So I focus more on network marketing. Yun talaga yung pinaka-priority ko sa ganitong negosyo kasi ang negosyo na pinasok mo is networking, yeah. So para makuha ko yung mga promises ng IAM Worldwide, kailangan ko din aralin kung ano talaga yung networking, 'no? So naintindihan ko na ang networking ay building people, building relationship, building a group of people na talagang magdi-distribute ng products mo diretso sa mga customers mo, 'no. So ngayon, I'm one of the top mentors sa company natin and I am the founder of Team I Am the One. So eto yung logo ng team ko. 'Pag nakita mo yan, that's our team, 'no. And eto ngayon yung topic na pag-uusapan natin. How to become a network builder. So bakit ako nag-discuss nito? Kasi nga, ako gumawa ng presentation. Ako nakapag-isip nito eh. So kasi I believe isa ako sa mga tao din na talagang ang focus is building na network, no? So paano ba tayo maging network builder? Obviously, kailangan maintindihan mo ano ba yung networking, ano ba yung pagbi-build ng organization. Sabi nga diyan sa post na yan, kung nakikita mo, na this is, I think, 2018 to or 2019. The first time na nagkaroon ng Europe Travel Incentive, yung I Am Worldwide. So si Press nag-post nito kasi meron silang trip, pero si Mentor Cat kasi, siya talaga may kasalanan nito. So si Mentor Cat, nakita ko kasi na habang nagta-travel siya, nag nagkakaroon siya ng free incentive, habang nagbabakasyon, habang nagpapahinga, habang kasama niya yung anak niya, eh, kumikita siya ng malaki, 'di ba? Kung nakikita niyo diyan, 2019 nung June, kumita siya ng 202,000 isang linggo, habang nagta-travel sa Europe. Alam mo 'yun? Ito yung gusto ko, kayo ba? Ito kasi yung gusto ko, eh, yung wala kang iniisip na gawin na I mean sa trabaho kasi pagka wala ako sa work ko, wala akong sahod. Not unless kung may sick leave ako or may VL ako. Pero primarily, it's an active income. Kung wala ako sa trabaho, wala akong sahod. Eto si Mentor Cat, nagliliwaliw. Nagliliwaliw sa Europe, nagbabakasyon, tapos mini-meet yung ibang leaders, which is hindi naman buong araw niya ginagawa, pero kumita ng 202,000 in 1 week, which is sobra-sobra pa sa kinikita namin dati sa call center. So dahil na intindihan ko na eto yung buhay na nangyayari kay Mentor Cat, napapansin ko yung ginagawa niya is network building talaga. May marami kasi dito na halimbawa, ang daming kinikita, nagkakaroon ng income, nagkakaroon ng 6 digits kagaya nito, pero 'pag wala sila, wala din silang income. 'Pag hindi sila nakapag-direct, wala din silang income. Hindi ko naman sinasabi na huwag kang mag-direct kasi 'di ba? Pero ang point ko lang, si Mentor Cat kahit hindi siya magda-direct, may income siya. Mas malaki sa ating lahat, 'di ba? Which is yun yung gusto ko na kahit wala akong gawin, wala akong ma-direct, pero there's what you call passive income. And yan yung unang-unang gusto ko sa ganitong industriya, yung may passive income ka, yung kahit yung ganyan. Yung nagbabakasyon pero may ganyang income. So, simula nun, kasi dati matigas ulo ko eh. Hindi talaga ako na sumusunod kay Mentor Cat. Given kasi na sa trabaho namin, ang posisyon ko is mas mataas kumpara sa kanya. Kasi trainer ako, siya minsan tine-training ko. So,
medyo may gano'n akong concept sa utak ko na bakit ako susunod sa'yo Kat, eh, hindi naman, eh. Hindi naman kailangan 'di ba kasi sa trabaho ko, eto tayo, 'di ba magkabaliktad tayo, eh. Eto ako, eto ka, parang gano'n sa utak ko, eh. So, nung simula nahihirapan akong sumunod. Kumbaga ang dami kong justification, ang dami kong sinasabing hindi naman kailangan 'yan, pero si Mentor Kat kasi kahit gano'n katigas ang ulo ko, tuloy-tuloy pa rin siya. Na ginagawa yung tinuturo sa kanya siyempre ni Mentor May, kasi si Mentor May din yung direct niya, eh. So, sinusundan niya yung ginagawa ni Mentor May. Eventually nung nakikita ko na yung ginagawa ko, eh, hindi nagkakaroon ng ganitong bunga, alam mo yung pabibo ka, pero hindi naman nangyayari sa'yo yung nangyayari kay Mentor Kat, then I decided why not sundin ko kung anong ginagawa na strategy ni Mentor Kat. Kasi kung tutuusin, bakit pa ako mag-iisip ng ibang strategy? Bakit pa ako maghahanap ng ibang mentor, eh, nandiyan na nga yung mentor ko, pinapakita niya sa akin yung buhay na puwedeng makuha ko 'pag ginaya ko lang siya, 'di ba? So, dun ko na-realize na ang ginagawa ng Mentor Kat is not just direct selling, walang mali dun, pero siyempre sa direct selling mahirap din na magbenta, 'di ba? Hindi niya ginagawa yung alam mo yung puro directs lang na direct dito, direct diyan, focus sa just for you, hindi yun yung focus ni Mentor Kat, eh. Ang focus niya is mag-build ng organization na malaki, na maraming distributors under her, tapos nagbi-build pa siya ng mga tao na puwedeng mag-lead aside sa kanya. So yun yung nakita kong difference sa ginagawa niya and ni Mentor May and siyempre nung ibang top mentors natin. So, dun ako nag-decide na why not sundin ko na lang 'to, lunukin ko na lang kung anong kailangan ko lunukin, 'di ba? Para lang mangyari sa akin yung nangyayari sa kanya, 'no? So, if you look at it, ang description kasi or meaning ng network marketing or networking, it's an exchange of information or services and kumbaga naka-highlight diyan, cultivation of productive relationships. So, ang networking naririnig niyo na naman 'yan, alam ko ang malupit diyan narinig mo lang ilang beses pero hindi mo pa rin ginagawa. Ilang beses na sinabi sa atin ng mga top mentors natin na ang networking is a relationship business, pero hindi 'to yung tropahan. Kasi marami ka ng tropa, iniwan ka lang. Ang networking mas malalim pa sa tropahan 'to. Kumbaga, 'pag sinabi mo kasing cultivation, sobrang lalim ng foundation niyan para tumubo yung isang bagay, 'di ba? So, yung tropa kasi, yung relationship na magbabarkada lang kayo, para lang kayong happy-go-lucky lang na pagka nandito ka, "Ay, ang saya dito kasi ang mga kasama ko napakasaya." 'Pag gano'n lang yung tingin mo sa relationship dito, anytime magku-quit ka, 'di ba? Pero kung yung relationship na nakikita mo dito, deeper level, 'no? Like for example, talagang ang dami niyong mga pinagdaanan, eh, normal naman yun, may mga ups and downs tayo kahit wala ka dito, eh. Pero yung mga pinagdadaanan kasi yan, like for example, kami ni Mentor Kat, ilang beses din kami nagbuwisita. Ilang buwisit din yung na-encounter niya sa akin at ilang buwisit din yung na-encounter ko sa kanya. Pero at the end of the day, stick kami, 'di ba? Kasi alam namin na part yan ng relationship, eh, and kahit saan ka mapunta talagang may conflicts. Pero dahil we have a common goal, 'di ba, focus kami dun sa goal namin, we prioritize na ayusin yung relationship namin. May iba kasi na focus nga kayo sa goal or kumbaga may common goal nga kayo, kaso ang focus niyo yung kanya-kanyang opinyon. Kaya eventually may isa na nagsa-stop kasi nga nato-toxic ka na sa environment, 'di ba? Pero ang relationship cultivation kasi mas malalim talaga 'yan, 'di ba? Hindi ko ma-explain, 'di ba? Siguro tingnan niyo na lang kami. Kung anong nakikita niyo ng relationship na meron kami ni Mentor Kat kahit hindi kami 'yan magpansinan, gets namin yung isa't isa. Kahit hindi kami mag-abisuhan na, "Meds, aalis ako bukas, next week ganito, ganyan. Meds, 'wag mo akong kausapin." Gets niya na 'yan, 'di ba? Mas malalim pa yung pagkakaintindi ni Mentor Kat kaysa sa pamilya ko. 'Di ba? Kasi gano'n yung deeper level na relationship na meron kami, 'di ba? So, ang networking, relationship business, pero dapat hindi lang siya yung barkadahan. Kailangan talaga malalim and yung experiences niyo like lalo na nung mga times na walang Zoom, yung puro kami offline, punta dito, punta diyan, mentoring doon, meeting sa labas, kung saan-saan. Yung mga panahon na wala kaming pera, 'di ba? Yung mga experiences na yun, yun yung nagpalalim ng relationship namin as an upline na sa downline. And
siyempre if you put building sa ganitong pag-uusapan, sa building kasi, siyempre process yan, eh. Kahit saan ka mapunta may proseso kang pagdadaanan, pagpapapayag nga may proseso, eh, 'di ba? So, yung proseso hindi siya maganda, 'di ba? Which is dun nga, sabi ko nga sa inyo kanina, dun nabe-build yung pinakamalalim na relationship na puwede mong ma-develop sa grupo mo, 'no? Maybe sa upline mo or maybe sa downlines mo. So, wag kang matakot sa proseso, i-enjoy mo lang siya, 'di ba? I-enjoy mo pero dapat, inaaral mo kung ano yung mga lessons na nakukuha at natuturo sa atin ng lahat ng mga circumstance na madadaanan mo dito. Hindi naman lahat ng mga nangyayari dito is mahirap, 'di ba? May maganda din kaya. Actually, sobra-sobra pa yung magaganda pagdating ng araw na malampasan mo na yung pag-build ng network, 'di ba? Yung mga yung mga challenges na pagdadaanan mo pagdating ng araw na nakapag-build ka na ng organization, sobrang mani na lang yan sa'yo. Kumbaga mababaw na lang. Pero siyempre sa simula, diyan yung pinaka-kritikal kasi wala ka pang experience, hindi mo pa alam papaano i-handle, hindi mo alam papaano isolusyonan yung isang problema or isang sitwasyon. Kaya diyaan nagkakaroon ng critical na proseso if you will go or if you make it or if you break the network marketing industry, 'di ba? Kaya kung nasa process ka, importante talaga you stick with your mentor. Kasi yung mentor mo yung the best person na puwedeng magbigay sa'yo ng abiso na kung anong dapat gawin at kung anong hindi, sa mga ganoong klaseng sitwasyon, okey? So, eto pag-uusapan natin hindi lahat ng 'to. Ang pag-uusapan natin is yung focus kung saan ba nabi-build yung tao. Kasi alam ko naman na lahat kayo, alam niyo na 'to. May iba nga sa ulado na 'to, eh, 'di ba? Pero kasi kahit anong sa ulo mo dito, if hindi mo alam yung proseso, hindi mo mararating yung big dreams. Kaya pansin mo maraming tao dito attend ng training kasi part yan, eh. You have to attend training, you have to learn, you have to be a good listener, you have to teach, 'di ba? Tapos akala mo ayan na may alas na ako, eh, si Mentor Roda magaling na 'to, marunong na 'to mag-present. So, feeling mo, eto na yung mga tao na makakasama mo habang buhay. Pero there's this process na minsan akala mo yung mga kasama mo ngayon, sila din yung makakasama mo habang buhay. Which is kailangan natin i-anticipate 'yan, kaya kailangan madami ka. Madami kang taong tinutulungan, madami kang taong tinuturuan kasi you can never sabi nga ni Angelica Jones, "You can never can tell." Hindi mo masasabi kung sino, 'di ba? So, pero ang pinaka-critical kasi ito yung nangyayari sa atin minsan, eh. Meron kang downline na akala mo siya na, tapos biglang nag-quit, 'no? Tapos wala ka ng ibang downlines na puwedeng turuan, puwedeng i-focus, puwedeng i-mentor. So, bumabalik ka ulit, 'di ba? Kumbaga akala mo nandito ka na sa duplication process. Actually, dito yung pinaka-critical. The name of the game is duplication talaga. Sa network marketing, duplication is the key, 'di ba? Kasi wala kang made-delegate 'pag wala kang nado-duplicate. So, kailangan mado-duplicate ka. So, maraming tao at maraming instances na may mga downlines ka, nagkaroon na ng kotse, nagkaroon na ng achievements, nakahit na ng incentive, pero for some reasons, they quit, 'di ba? So, dun tayo nagkakaroon ng problema, akala mo nado-duplicate mo na, pero hindi pa pala, 'di ba? Eto yung pinaka-critical sa network building, yung duplication talaga. So, ako ang na-realize ko dito sa 7 taon ko dito sa industry natin, sa company natin sa IAM Worldwide, hindi puwede na nagdu-duplicate ka lang through skills. Hindi puwede na dahil marunong na mag-present, marunong na mag-talk, marunong na mag-manual, marunong na mag-training, eh, duplicated na ang tao. Ang downline na marunong mag-talk, ang tawag dun marunong mag-talk na downline. Gano'n lang yung tawag dun, 'di ba? Hindi agad duplicated. Ako nga, yung iba kasi ano na yan, duplicated na yan. Binigyan mo na lang lahat ng task ko, tapos nung nagkaroon ng kailangan mag-decide, hindi marunong mag-critical thinking, alam mo yun? Yung parang, "Ano gagawin ko dito mess, hindi ko na alam." Tapos hindi pa lumalapit sa'yo, hindi pa nanghihingi ng tulong, hindi pa nanghihingi ng advice, 'di ba? Then eventually dahil nabuhusan siya ng malamig na tubig sa pangyayari, nag-quit, 'di ba? So, para sa akin, very critical na ma-duplicate mo yung mindset.
kailangan yung tao na kausap mo, na mini-mentor mo, should know how to decide. Kailangan kung gusto mo ma-duplicate, eto ako lang, kung ayaw niyo sundin 'to at ayaw niyo tanggapin 'to, eh, 'di wag, 'di ba? Basta ako ganito, kung gusto ko mag-duplicate ng downline, hindi ko binibitawan yung downline hangga't hindi kami parehas mag-isip at magdesisyon sa buhay. Kahit sobrang galing mo mag-present, sobrang lupit mo mag-mindsetting, sobrang lupit mo mag-mentoring, kung ang critical thinking mo, medyo tagilid sa meron ako, marami pa tayong gagawin sa'yo. Yun kasi yung nakikita ko, kailangan ako tsaka si Mentor Kat, tsaka si Mentor May parehas na magdesisyon. Kung parehas na kami magdesisyon, so siguro parehas na ako ng utak sa kanila, 'di ba? Parehas na ako ng mindset. Kasi ito yung pinaka-critical na dino-duplicate, yung mindset. Ang dami na nangyari, alam niyo 'yan, i-comment niyo yung mga pangalan ng mga 'to, tsaka alam niyo na kung sino-sino yung mga tao na dumaan sa inyo na akala mo siya na, kasi magaling, ang daming na-DBR, ang daming napepresentan, ang laki ng network, pero eventually nag-quit. Kasi nga, hindi ako matalino. Ang sinasabi ko lang, mindset. Ang mindset is not equal to intelligence. Yung mindset na pinag-uusapan natin dito is yung critical thinking mo, 'di ba? Yung mindset mo towards our business, yung mindset and attitude mo towards our business. Clear o EQ. Pero hindi pa siya EQ eh. Kumbaga EQ is just part of the the holistic. Basta parang gano'n. Kumbaga ingredient lang yung EQ, ingredient lang yung IQ, pero iba yung critical thinking, 'di ba? Tapos iba pa yung basta ang hirap i-explain. Siguro tingnan niyo na lang kami, charot. 'Pag nakita niyo parang hindi ganyan yung galawan ni Mentor May, 'wag mo lang gayahin kasi hindi ganyan yung mindset. Gano'n lang yung bottom line nun. So, ano bang mindset of being a network builder? Actually, may number one diyan. Ang goal natin dito sa I Am Worldwide is hindi lang magkaroon ka ng maraming DR. Importante magkaroon ng DR, pero please naman pagalawin niyo. 'Di ba? Kasi aanhin mo yung 1,000 yung DR mo at ikaw pa rin yung nagpe-present, ikaw pa rin yung gumagawa ng lahat. Tapos pati desisyon, ikaw din. Hindi ka nagne-network nun. Kung marami kang DR at walang gumagalaw, you're still doing direct selling. Walang mali dun, pero again, ang mali, hindi mo natuturuan ang mga nadadirect mo. So ano bang unang-unang mindset? Ang unang mindset, wala dyan. Hindi ko sinulat yung unang mindset mo na kailangan mong meron kung gusto mo mag-build. Eto kung gusto mo lang mag-network building, kung hindi mo trip 'to, 'wag mo kong pakinggan. Kung trip mo na 'wag mag-network at 'wag mag-build ng tao at 'wag magkaroon ng passive income, 'wag mo 'to pakinggan kasi baka mag-build ka. Kaya kasi baka 'pag narinig mo 'to, baka gayahin mo ko, iba resulta mo tuloy, baka lumaki income mo, 'di ba? Baka ayaw mo lumaki income mo, 'wag mo kong pakinggan. Pero ang number one mindset kasi ganito, which is hindi natin napapansin, akala mo ganito na yung mindset mo, kaya hindi ko siya sinulat, kasi this should be subconsciously aware ka dito. Dapat araw-araw utak mo 'to, Ang number one, okay lang paki-type, accept that you are now a networker. Yan yung number one na mindset. Accept, i-embrace mo pa. Okay lang paki-type nga, accept that you're now a networker. Tingnan mo, hindi ka nagta-type. Diyan pa nga lang, hindi, hindi mo na masambit. Alam mo yun, hindi mo na nga sinasabi, pinapa-type lang sa'yo, hindi mo pa magawa. Paano pa yung paglaki ng income? 'Di ba? Tingin nyo ba importante to na tanggapin mo na networker ka? Kasi baka nandito ka sa I Am Worldwide, ang dala-dala mo, ang pagiging teacher mo. Kasi syempre, iba-iba yung hats na dala-dala or suot natin everyday, 'di ba? Minsan ang hat mo, ano ka, housewife ka, minsan ang hat mo, engineer ka, minsan ang hat mo, ano ka, ikaw yung boss, na. Pero pagdating dito kasi sa I Am Worldwide, dapat ang mindset mo dito at ang suot mo na hat, networker ka. Hangga't hindi mo yan tinatanggap, pustahan tayo.
magko-quit ka. Sa tagal ko dito, ang dami ko na nakita na ganyan. Yung pabibo sa simula, tapos nung huli, nag-quit. Bakit nag-quit? Kasi nga, hindi tanggap eh, na networker siya. Di ba? Mahirap naman talaga tanggapin, lalo na kung ang profession mo ay mataas, yung credentials mo is grabe, tapos galing ka pa sa mayayaman na pamilya, mahirap tanggapin yan. Pero ba't ka kasi pumasok dito kung ayaw mo gawin? Alam mo yun, anong trip mo, di ba? Kung gusto mo lang uminom ng barley, huwag ka na mag-recruit. At kung ayaw mong mag-build ng network at gusto mo lang uminom ng barley, huwag ka na mag-recruit. Kasi yung mga taong mapapajoin mo dito, baka masayang mo lang. Di ba? Pero number one talaga yan, tanggapin mo na networker ka. Kasi kung ang trabaho mo ay teacher, syempre dapat tanggap mo din na teacher ka. Pansin mo, may mga teacher na hindi naman effective. Kasi nga, baka hindi nila tanggap na teacher sila. Kumaga baka no choice lang. Kagaya ko, ang trabaho ko dapat, I should be an engineer. Di ba? Pero kasi, hindi ko rin tanggap. Kasi ayoko naman talaga noon. Kaso no choice lang ako. Kaya tingnan mo, 3 years after, nag-resign. Di ba? Pero dito, na-realize ko kasi kung ano yung ganda ng ganitong industriya at kung ano yung pwede kong ma-benefit in this industry. Kaya ako tinanggap. Hindi naman madali natanggapin yung pagiging networker. Pero pag na-realize mo kasi yung importance ng business para sa'yo, mamahalin mo eh. Tama? Parang jowa mo. Kahit ang sama na ugali, minahal mo. Yeah, kasi nakita mo nga, no? Anyway, number 2 tayo, be prepared for a big network. Ang preparation kasi, hindi siya ginagawa during. Di ba? Pag gusto mo ba ng adobo, magpe-prepare ka habang nagluluto? Hindi. Ang adobo, yung ingredients, yung mga sangkap niyan, prepare mo bago ka pa magpaandar ng kawali or ng gas stove, di ba? So preparations happens before yung mismong exact na gagawin mo. So kung dito, gusto mo ng malaking network, kasi pinag-uusapan natin dito, network building, kung ito yung gusto mo, i-ready mo na sarili mo ngayon. Hindi lang yung skills, kasi mababaw if skills lang yung alam mo. Pero yan yung number one na kailangan meron ka, skills. Kasi ang mindset, minsan, it takes some time bago makuha mo yung tamang mindset sa pagiging networker. And syempre yung heart set, di ba? Kasi syempre, hindi natin maiiwasan sa ganitong negosyo, may greed, di ba? Sa ganitong negosyo, meron kang temptation sa mga kung ano nung bagay na pwedeng ma-encounter mo. So, kailangan ready din yung heart set mo, di ba? So, kailangan i-prepare mo yung sarili mo. Lagi nyo nga naririnig yung sinasabi ng mga mentors na hindi ibibigay sa'yo hanggat hindi ka ready. So, yun yung sinasabi. Kailangan mo mag-prepare. Mens, wala pa nga akong downline. Ako pa nga lang mag-isa. Eh, di mag-aral ka. Di ba? Bago ka naman, kunwari, sa trabaho mo, sa Mentoroda kasi, software engineer yan or IT yata siya. Bago pa naman siya naging IT, nag-aral siya ng 4 na taon. So, yun yung preparation niya. Pero pagdating dun sa actual na laban, gulat siya, yung pinag-aralan niya, hindi lahat nag-apply. Di ba? Pero kasi, theoretical kasi mostly yung nakukuha natin sa school. 'Di ba? And for example, sa training sa I Am Worldwide, theoreticals kasi yung nakukuha natin doon. Ang pinaka totoong learnings is sa application talaga. So minsan, kailangan mo talagang magkaroon ng experience na hindi maganda. Kunwari, gusto mo matuto mag-talk. Nag-talk ka, ang pangit ng talk mo. Kailangan mo talaga yung ma-encounter, di ba? Kailangan mo ma-experience yun para matuto ka what needs to be done. Yeah? Ano bang the best way to present? Ano bang mas tama? Yeah? So, preparation tawag doon. No? So, wag ka matakot. Again, hindi ibibigay sa'yo, pero maniwala ka dito ha. Kung ayaw mo, okay lang. Hindi ibibigay sa'yo ang team na malaki pag hindi ka ready. Actually, kung nakakapag-refer ka na, may mga tao na binigay sa'yo eh. Kaso hindi ka ready, hindi mo na ilabas yung potential ng mga taong nag-join sa'yo. Kasi, weak ka. Kasi nga, hindi ka ready. Kumbaga, kulang ka ng alam, kulang ka ng skill set, ng mindset, ng heart set. Di ba? So, dahil kulang ka ng mga ganon, hindi mo na ilabas yung potential ng mga taong nag-join sa organization mo.
lagi mong isipin 'pag wala pang nangyayari sa grupo mo, may kulang sa'yo. Hindi grupo mo yung may kulang, ikaw. Kasi ikaw ang nagle-lead sa team, hindi sila, 'no? Next, attract the leader that you want to become. Wala kang choice dito, magiging leader ka. May mga tao kasi siyempre ako nanggaling din ako sa industry na gusto lang ng mga agents ko mag time in, time out. So kumbaga wala talaga yung leadership in them kasi nga ang gusto lang nila time in, time out. Wala sila, ayaw nila magpa-promote kasi ayaw nila ng responsibilities, 'no? Pero lahat tayo, leader tayo, eh, kailangan lang ilabas 'yon, 'no? So 'pag nasa networking ka, wala kang choice. Sino gusto kumita ng malaki? Like kagaya ni Mentor May na 8 million per month. Sino gusto ng gano'n? Oh, 'di ba? Paano kung sabihan ka ni Mentor May maging leader ka? Kailangan mo maging leader bago mo 'to makuha. Gagawin mo hindi, 'di ba? 'Di ba konti na lang yung yes, yes. Yung tinanong mo, "Gusto niyong yumaman?" "Ako." Nung tinanong ka, "Gusto mo maging leader?" "Ay ano, hindi ko sure." Kung gusto mo ng gano'n, wala kang choice. Kailangan mo, kasi magle-lead ka ng tao, eh. Papaano mo tuturuan ng tao kung ikaw nga mismo, sarili mo, hindi mo maturuan? Ano ka, exempted? 'Di ba? Walang gano'n. Wala kang choice. Kung ayaw mo maging leader, 'wag kang mag-network, 'di ba? Pero hindi dahil feeling mo hindi ka leader ngayon, eh, hindi ka na magiging leader. Kaya nga may trainings, eh, kaya nga may mga mentoring session, kaya nga may mga mentors na nandiyan para magturo sa'yo at para mailabas mo yung potential mo ng pagiging leader. Kasi kaya naman, nasa iyo na lang yan kung gugustuhin mo o hindi. Kaya kasi si Mentor May for sure hindi naman niya nakita sa sarili niya na leader siya. Kaso na nakita niya na kailangan niya, 'di ba? Kumbaga mas mas nangingibabaw yung pagiging kailangan ko 'to kaysa sa kaya ko ba 'to? Alam mo 'yan? Ayun, next, connect with your mentors. Eto very important 'to. Ang daming hindi nagko-connect sa mentors, ang daming nagmamagaling, ang daming nagmamarunong. Bilangin niyo, i-comment niyo yung mga pangalan, i-comment yung mga kilala niyong nagmamarunong. Lagay mo Stephen John Nardelesa. Ang daming nagmamarunong, eh. Kasi ako nagmarunong din ako nung nagsimula ako. Kaya nga sabi ko kanina, it takes a lot of time and effort bago talaga ako nag-submit kay MentorCat. Kasi given kasi na yung background namin parehas, eh medyo mataas yung posisyon ko kumpara sa kanya. Kaya ang hirap mag-submit kasi tuturuan mo ko, Kat, alam mo yung gano'n sa utak ko, "Ha? Ako? Tuturuan mo? Eh, sa opisina ako yung mahirap siya, eh, mahirap siya lunukin. Pero dahil hindi ako nagko-connect sa kanya, hindi ako nagsa-submit, wala din akong kinikita. Ang network ko lumiliit, ang grupo ko hindi lumalaki. Pero nung simulang na-realize ko that I really have to connect, wala akong choice kasi siya yung nauna. Alam mo yun, minsan kasi yung idea na siya yung nauna parang naging joke time na lang or minsan parang basta may mga gano'n, yung kesyo dahil siya nauna, siya yung susundin. May gano'n na yung dating sa iba, eh. Pero kung ang nauna sa'yo, mas malaki yung kinikita sa'yo, ba't hindi mo susundin? Kung yung nauna sa'yo, meron ng mga bagay na gusto mo, ba't hindi mo susundin? Kung hindi mo siya susundin at gagawin mo yung ibang bagay or taliwas sa mga tinuturo niya, isa lang ibig sabihin nun, nagmamagaling ka. May gusto kang patunayan sa sarili mo na mas magaling ka sa mentor mo. Bakit? Kompetensya ba 'to? Hindi, 'di ba? Kaya nandiyan yung mga mentors kasi sila yung nauna para ipakita sa atin yung puwedeng mangyari 'pag gagawin natin yung ginawa nila. Imagine this, si Mentor May nauna, tapos lahat tayo, nauna lang siya. Pero si Mentor May walang bahay, walang McLaren, walang malaking kinikita kada linggo, tapos kada mentoring natin, grabe guys, payaman tayo dito. Susunod ka kahit siya yung nauna, hindi ko susundan yun, 'di ba? Kahit nauna si Mentor May, kung wala siyang resulta, wala siya ng bagay na gusto ko, hindi ko susundan yun. Kaso kasi meron siya lahat-lahat ng gusto ko, 'di ba?
Kaya kahit sabihin niya lang sa akin yung mga bagay na minsan kasi may mga bagay yung mentors na parang hindi mo mawari na talagang yun lang ba? Wala nang iba, mens. Yeah. Pero kung yun lang yung sinabi talaga nila na nagtuloy-tuloy sila, hindi sila tumigil, nag-build sila ng nag-build, bakit kailangan mo pang kontrahin? 'Di ba? Bakit kailangan mag-isip ka pa ng ibang strategy? Eh, yun na nga lang yung ginagawa nila. Ako, naging idea ko for the past years is, bakit pa ako mag-iisip ng strategy kung yung strategy nga ni Mentor May nagwo-work naman sa kanya, 'di ba? Kasi hindi ka mag-iisip ng ibang strategy kung hindi naman nagwo-work sa kanya. Wag mo sabihin na mens kasi hindi naman para yan sa lahat. Hindi mo lang ginagawa, wag kami, 'di ba? Wag kami kasi hanggang ngayon, simula nung nag-start kami hanggang ngayon, yun lang yung paulit-ulit naming ginagawa. Kahit nga trainings namin, paulit-ulit lang. Pero nagwo-work pa rin sa organization namin, lalo na kay Mentor May. So ibig sabihin, yung strategies nila talagang hindi 'to maa-outdate. Yung mga alam nila hindi 'to magiging outdated. Eto talaga yung nagwo-work kasi ito yung very basic na mga strategies at yung alam nila, 'di ba? You have to connect with your mentors kasi 'pag hindi ka connected sa mentors mo, naliligaw ka, aminin mo. Sino na dito yung na-lose na yung connection sa mentors nila? Yung parang there was this time in your life in network marketing, in I am worldwide na parang hindi ka nakinig sa mentor mo. May pay-in ka pero parang hindi na napapalago, 'di ba? May mga times din naman siguro nag-flourish yung ginagawa mo pero parang eventually naisip mo parang nagdi-diminish din yung resulta ng ginagawa mong strategy. Pero yung mentor mo, andun pa rin. Hindi nagbabago yung nangyayari sa kanya. Yeah? Yan yung isa sa pinaka-importante sa pagne-network din. Diba? Kahit saan ka mapunta actually na industry, if you want to follow somebody, you have to be connected to that person na gusto mo yung na i-follow. Not unless hindi ka magko-connect talaga sa IM or sa mentor mo kung hindi mo trip yung mentor mo. Yeah? Kung hindi mo gusto yung meron yung mentor mo, sige sabihin natin valid yon. Pero wag ka lumayo sa linya mo. Kung hindi naman kasi lahat ng top mentor or yung direct mo is may resulta na gusto mo, 'di ba? Minsan yung direct mentor mo, yung direct niya na mentor, yun yung meron ng gusto mo. So kung ganun man yung gagawin mo, di ka namang kumonek sa mentor after niya. Lalo na kung hindi na present yung direct mentor mo. Pero what I'm trying to say here is, kahit mamili ka lang sa Blast Alpha Core kung sino yung susundan mo, kung sino yung kokonektahan mo, hindi ka maliligaw. Pero kung wala doon sa 5, sa 6 na yan, yung kinokonektahan mo, sigurado ako maliligaw ka. Ayun, so keep on learning every day. Kami kahit ano, kahit nakakapag-training na kami, gumagawa na kami ng sariling topics, sariling modules, hindi na aalis yung learnings talaga. No? So kami, umaattend pa rin kami ng training. Actually, yung training sa office, ang tingin ko na sa training sa office is hindi yung gusto ko lang matuto. Yeah, kasi kahit naman panoorin mo yan sa YouTube, sa Facebook, yung tinitraining sa office, maintindihan mo magigets mo yung tinuturo. Pero kasi para sa akin, ang primary ngayon na parang goal ko whenever I attend training is yung mabalik yung feeling ng excitement ko, yung parang mas lalo akong nabubuhayan, mas lalo akong napupush na gawin yung business, na-inspire ako na gawin to. Yun yung parang pinaka gusto kong nakukuha every time na umaattend ako ng training. No? So kung nawawalan ka ng gana, nahihirapan ka sa pagne-network mo, the best way to motivate yourself is to attend trainings. Dapat ikaw na yung nagpo-push sa sarili mo na umattend, hindi na dapat yung naghihintay ka pa ng mentor. Tsaka yung mga umaattend ng trainings, makinig kayo, tsaka i-apply nyo din. No? Huwag lang yung umattend ka lang doon for the attendance. Okay? So, anyway, hindi nyo naman kailangan sundin yung sinasabi ko kung ayaw mo. Basta kami, eto yung mangyayari sa inyo. Papakita ko sa inyo mamaya kung susundin mo tong sinasabi ko. Have a strong faith in your business and in your products, no? And especially in your team. Hindi lang pwede yung tiwala mo isa mentor lang. Alalahanin mo yung, syempre importante yung connected ka sa mentor mo, malaki yung tiwala mo sa kanya, pero hindi pwede na doon ka lang may tiwala. Kailangan pati sa downlines mo may tiwala.
Kasi hindi rin kasi ang mentor yung magpapalaki ng organization. Ang magpapalaki talaga ng organization is yung grupo mo pababa. So importante din talaga na may tiwala ka din sa mga tao under your organization. Pero objective na yon. Nasa iyo na yon or subjective ba tawag doon. Ikaw na yung makaka-identify kung sino talaga yung may 100% belief ka na sa capability niya, sa strengths niya, sa mindset niya, and sa skills niya. Ikaw makakaalam nun as a mentor. Yeah, pero syempre, hindi dahil downline mo, dahil sinabi lang dito na kailangan mo magtiwala kahit mali yung ginagawa niya, eh magtitiwala ka pa rin. Yeah? Learn how to correct din. Yeah? Hindi pwede na dahil downline mo lang, eh passive ka lang. Kailangan ikaw mismo yung marunong at alam kung ano yung mga dapat na kinokorek ng downlines mo. Kinokorek mo sa downlines mo. Yeah? Kaya very important talaga sa pagbibuild ng organization is ikaw muna bago yung team. Kasi wala kang matuturo na experience, wala kang ma-share na ginawa mo kung hindi mo nagawa. Yeah? And lastly, you have to be intentional with your goals. No? So, ang intentional kasi, it has to be executed. Hindi pwede na gusto ko maging superhero. Ganun lang, yung gusto ko. Gusto ko yumaman, gusto ko lumaki yung grupo ko, gusto mo lang, pero wala kang action, hindi intentional tawag doon. 'Di ba? Kailangan, pag sinabi mo, gawin mo. 'Di ba? There's one thing in this world, sa buhay natin, na kahit hindi ka maging intentional, mangyayari. Yun yung mamamatay tayo. Kahit wag mo i-intend na mamatay, darating tayo doon lahat. Pero yung pagyaman, pagkasenso sa buhay, pagbabago ng buhay mo, hindi yan parang kagaya nun. You have to take action for it to happen. No? Clear? So, ito yung mga mindset na nakuha ko sa mga mentors. Actually, ito, na nakuha ko lang to based on my experience. Kaya walang pwede mag-correct sa akin. Charot. Kasi experience ko to. Ako yung naka-experience ito. Kung may idadagdag ka, hindi idadagdag mo. No? Pero yung akin, ito yung naintindihan ko na kailangan na meron ka kung gusto mo mag-build ng organization. Of course, you have to also ask yourself minsan kasi pagka ano ka na, alam mo yung pag minsan nandun ka na, minsan nawawala na sa isip mo na may mga things ka din na kailangan ayusin, may mga things ka din na kailangan i-correct, may mga things ka din na kailangan matutunan pa. So, if you're a starter or if you're matagal na dito or if you're there na sa tugatog ng tagumpay, ask yourself, are you the kind of mentor that your team members would like to copy? Kasi kung ang sagot mo hindi, ikaw na nga nakasagot. Sinagot mo na nga yung tanong tapos magtataka ka, Miss, ba't ganun? Yung members ko hindi sumusunod sa akin kasi nga ang sagot mo no. Na? So ibig sabihin, if no yung sagot mo, you have to work a lot in yourself para maging mentor ka na gagayahin ng organization mo. Eh, Miss, ganun ba talaga? Oo, ganun. May magagawa ka ba? Wala. Ganun talaga. Pag hindi ka kagaya-gaya, hindi ka gagayahin. Pag hindi ka kaaya-aya, hindi ka rin gagaya. Yeah? Pag hindi ka rin kagaya-gaya, hindi ka rin susundin. So kung gusto mo sundin ka, then be that mentor na gusto kang sundin ng mga downlines mo. How would I know, Meds? Tanungin mo sarili mo, kung kausap mo yung sarili mo, susundin mo ba yung sarili mo? Kung sarili mo nga, hindi mo nga malid, how much more pa kami na hindi mo kakilala? So ibig sabihin nun, kung ang sarili mo hindi mo malid, you have to work on yourself. Kaya nga may sinasabi na you have to walk the talk eh. Kasi hindi ka talaga susundin pagka yung sinasabi mo hindi mo rin naman ginagawa. Na? Meron akong naaral kasi na concept. Ang tawag ko diyan is the rule of 33%. I forgot kung saan ko to na book na nabasa. Pero ang the rule of 33%, very important to para hindi ka maging stagnant. Kasi minsan pagka nandun ka na, may grupo ka na, may team ka na, malaki na yung kinikita mo, minsan naging stagnant ka eh. Yung learnings mo parang ano na, na very important you have to follow this rule every single day. Ang rule of 33%, ibig sabihin niya parang ganito. Lahat tayo, we have 100% of our time. 33.3 yan ah. So baka may magtanong na naman sa akin na bakit 99% lang, Mens?
That's 33.3%, no? So lahat tayo may 100% of our time every single day. Pero hindi pwede na i-spend mo lang yung buong oras mo sa isang set of people. Kailangan i-divide mo yung oras mo sa tatlong klase na tao. Number one, ito yung mga tao na under mo. Kumbaga, you are better than them. Like for example, ikaw, mentor, downlines, no? Minsan kasi ang nangyayari, pag ikaw ang mentor, ang oras mo nauubos lagi sa downlines mo. Kumbaga sila lang sila lang yung kausap mo. Walang mali doon. Meron lang content. Walang mali na mag-spend ng time sa downlines. Ang mali, buong oras mo na sa kanila. Masarap kasi kasama yung downlines. Alam mo bakit? Kasi nga ikaw yung pinakamagaling. O syempre, pagkausap mo, grabe ka, Mes. Oo nga, Mes. Totoo. So, anong nangyayari? Nafe-feed ego mo. Nafe-feed lang na nafe-feed. Akala mo, tama lahat ng ginagawa mo, which is, alam natin na minsan, pag ganun yung mindset mo, at ganun yung ginagawa mo, may ginagawa ka minsan na hindi na tama. Akala mo lang tama kasi yung downlines mo na wala namang alam na mali palang ginagawa mo, eh para sa kanila, grabe Mes, yung lupit, ang galing. Oo nga, no? Gaganon. Di ba? So dapat ang nasuspend mo lang pala is 1/3 of your time lang. Yung second na 1/3, ibigay mo daw sa mga ka-level mo. Actually, this is applicable hindi lang sa network marketing, sa buong aspeto ng buhay mo. If you want to grow, you have to divide your time in to different peoples. People, yung number two is yung mga tao na ka-level mo. Kunwari kami, mga kasabayan namin dito sa IA, mga kasabayan namin, kunwari kami mga sensei. So, syempre, kami-kami, nagkakasama din kami kasi nga gusto namin na syempre mag-share ng mga best practices para matuto naman ako ng diskarte nila sa diskarte ko at yung diskarte ko matutunan din nila. Kahit naman sa trabaho may ganun eh. Kung supervisor ka, kasama mo din mga kapwa supervisor mo. So, normal siya. Pero hindi rin normal kung buong oras mo sila lang yung kasama mo. Kasi walang growth din pag sila lang kasama mo. Yung last na 1/3 i-share mo siya at i-spend mo siya sa very important people. Yung mga mas magaling sa'yo. Huwag ka matakot sa kanila. Kasi unang-una, pag nagawa mo yung ginawa nila, magkakaroon ka ng meron sila. Di ba? Marami kasing tao, especially downlines, actually kahit hindi downlines, kahit kunwari sa opisina, ayaw mo lumapit sa boss mo, ayaw mo lumapit sa mga magagaling sa'yo kasi alam mo, pagka nagsalita ka minsan, baka makita nila, ay mali yung sinabi ko, gigisahin ka. Yun yung kinakatakot natin eh. Yung sasabunin ka ng mentor mo, pagsasabihan ka, ba't ka matatakot kung tama ginagawa mo? Tama? Natatakot ka lang sa mentor kung ayaw mo talaga or mali yung ginagawa mo at ayaw mo magpaturo. Yan yung isa sa minsan nakakalimutan natin. Most of the time, kasama mo yung mga kasabayan mo, kasama mo yung mga downlines mo, pero yung top mentor, ayaw mo kausap. Yan kasi, walang ibang tao, the best person to tell you you're doing wrong, you're doing great, is your mentor. Walang, hindi ikaw. Kumbaga, nakukuha natin yung validation ng ginagawa natin kung tama o mali sa taong magaling sa atin. Hindi nakukuha yung validation lang sa mga downlines mo. Kasi wala talagang sasabihin niya, kundi Vince, grabe ang lupit mong galing mo. Kasi syempre, nandun ka. Ikaw yung mentor eh. Talagang malupit ka. So yun, gawin natin to. Maging habit na natin to. Kung syempre we don't have all the luxury of time na makausap yung mga top mentors, pero very important na lagi kang connected sa kanila, 'di ba? Okay? So yan, sabi nga kanina ni mentor Marie, pride minsan means. Actually, you have to swallow your pride. Yung pride bumubula yan. Pero hindi yan nakakayaman. Yeah? How would you know na may pride ka? Ito yung mga yun, no? Kasi actually, pride is the number one killer of success. Kahit wala ka dito sa networking, sa ordinaryong buhay, or sa buhay mo sa opisina, or buhay mo sa bahay, ito talaga yung problema niyan. Yeah? Ito yung papatay ng lahat. Yung pride na yan. Diba? How would you know na wala ka, may yung pride yung nangingibabaw sa iyo? Ito yung mga itanong mo sa sarili mo, am I really teachable?
Am I open to other people's idea? Do I listen more than I talk? Am I open to changing my opinion based on information? Do I readily admit that I'm wrong? And do I observe before acting on a situation? Am I willing to ask questions that will expose my ignorance? Yung mukha kang tanga. Yung gano'n. Yung dahil magmumukha kang tanga, ayaw mo na lang sabihin, ayaw mo magtanong, di ba? Ano pa? Am I open to doing things in a way I haven't done before? Yeah. Ano pa? Do I act defensively whenever I'm criticized? Or do I listen openly for truth? Ito yung mga ways to identify kung pride yan. Sabi ng iba, hala, men, akala ko magre-recruit lang tayo dito. Ba't may mga ganyan? Kikita ka naman talaga pag nag-recruit ka lang, refer ka lang. Yeah, kikita ka ng sarili mong effort. Pero kung gusto mo ng passive, na ang grupo gagalaw para mag-recruit sa organization mo, kailangan mo to aralin. Yeah, kasi again, ano bang business natin? Relationship business. Eh kung ma-pride ka, sinong tatabi sa'yo? Yeah? Tama? Sinong susunod sa'yo pag ganyan yung ugali mo? Yeah? Key points, be more knowledgeable than your members. Kung ayaw mo yung members mo, tanong ng tanong sa ibang mentors, ikaw dapat may alam yan. Kasi ang nangyayari minsan, ako, aminado din ako dito, ganito din ako dati. Pag kunwari yung downline mo magtatanong, Mens, ano nga ba, ilan nga po yung points ng ganito na products? Ay, teka lang, balikan kita, tanong ko si Mentor Kat. Sunod na araw, Mens, kailan nga po yung ano natin, anniversary? Ay, teka lang, tanong ko si Mentor Kat. Kung lagi sagot mo sa kanila si Mentor Kat, alam mo, expect mo, bukas, si Mentor Kat na kausap nila, hindi ikaw. So kung ayaw mo ng gano'n, na parang feeling mo binabypass ka, you, you should be more knowledgeable than your members. Actually, ang bypassing, sa corporate world lang yan, wala yan sa networking. Kasi sino ba naman ang hindi matutuwa na ang downline mo ay nagtanong sa mentor mo na mas magaling sa'yo? 'Di ba? Sino ba naman ang mabubwisit pa kung ang downline mo itinuturuan ng mentor mo? 'Di ba? Wala namang sasabihin yung mentor mo na ano, hindi kasi magaling yung mentor mo eh, kaya alang ganunin ka ng mentor mo, 'di ba? Hindi naman. Ang maganda diyan, yung nagtuturo sa kanya is yung tao na may alam na puwedeng mas marami siyang matutunan kumpara sa'yo. Pero kung ayaw mo ng gano'ng feeling na parang yung downline mo is dumidirekta sa mentor mo, galingan mo. Galingan mo kasi hindi ka kasi magaling kaya tuloy nagtatanong sa iba. 'Di ba? Kung ayaw mo na sa iba sila nagtatanong, galingan mo. Kung ayaw mo yung tao nagtatanong sa ibang tao, 'wag ka din. May times kasi minsan kahit ako ganito din ako minsan, parang yung mga sagot ko paba lang, mga sagot ko parang, off sa mga downlines ko. So kung ayaw mo na hindi ka nila kausapin, communicate well, communicate better, 'di ba? So sagutin mo ng tama, 'di ba? Habaan mo lang pasensya mo kasi minsan talaga may mga downlines na paulit-ulit, 'di ba? Habaan mo lang pasensya mo kasi part 'yan ng leadership, eh. Be the best mentor that they can ever have, be on top of your members kahit bago ka pa lang or nagbi-build ka pa lang ng organization ngayon, kailangan nauunahan mo na sila. Bago pa nila isipin, dapat alam mo na yung kailangan ng grupo mo. Yeah? Be a good communicator. Communication doesn't mean just the words or kung ano yung context ng sinasabi mo. Minsan ang communication, nakadepende din sa kung anong ginagamit mo para makipag-communicate. Like for example, may kausap ka, china-chat ka, alam mo naman na pagka sinagot mo 'to mami-misinterpret niya yung sagot 'pag sa chat. Kasi sa chat walang emotions, eh, 'di ba? Eh, ako pa naman gano'n ako minsan, pagka binasa ko yung chat mo yung naririnig ko boses mo, 'di ba? Eh, 'pag nabasa ko sinisigawan, 'di ba? Nagko-cause na siya ng conflict, eh, 'di ba? So, kung alam mo na yung pagcha-chat ay magko-cause ng conflict, then don't chat the person, instead call the person. Yeah, yan yung sinasabi ko, yung means kung paano makipag-communicate. Kung alam mo na magkakaroon na or magko-cause ng conflict yung pamamaraan mo ng pag-communicate, then use the proper medium para makipag-communicate. Kung kailangan mo siya tawagan, kung kailangan mo siya personal na kausapin, kung pwede naman sa chat lang, edi go, 'di ba?
So again, communication is not just about words that you use to express yourself. It has something to do with how you say it or kung sa paano pamamaraan din. Okay? Pero very important to sa network building kasi ang daming nagkakaroon ng conflict sa misunderstanding dahil sa chat. Na, agree ba kayo? Ako, ilang beses ko na naaway si mentor ko dahil sa misunderstanding sa chat, ya. So, normal 'yan. At kung alam mo naman na 'pag ikaw nag-chat ka, eh, talagang strong lagi yung datingan mo sa mga kausap mo, then 'wag ka na mag-chat. Instead, tawagan mo na lang yung tao na involved para ramdam niya kung anong totoo, anong genuine na sinasabi mo or kung sincere ka talaga or hindi, 'di ba? Kasi diyan naman malalaman 'yan, eh, 'di ba? Clear ba tayo? Are you learning? Ayun, follow through. So, walang kwenta 'to lahat 'pag hindi tayo nagfo-follow through, okey? Next is yung delegation. Don't delegate tasks as if you are the boss of the team. 'Pag ganito kasi yung mindset mo, empleyado mindset 'to, eh, 'di ba? Instead, don't just lead people, instead serve them with genuine kindness and care. Eto medyo yung iba sasabihin, "Ay parang BS naman yan, Miss, ganun ba talaga?" Ganun talaga. Ganon dito. Eh, Miss, kasi ganito talaga ako, bossy ako, then baguhin mo. Kasi hindi mo kami empleyado para maging bossy ka. Nakuha mo? Kung boss ka sa trabaho mo, iba dito. Nakuha niya? Kung yung mga tao sa paligid mo sanay sa pagkasuplada mo or sa ugali mo, baguhin mo dito. Kasi sila yon. Dito, maraming iba't ibang ugali ang mai-encounter mo. Baka may ma-encounter ka dito mas malala pa sa ugali mo. 'Di ba? Pero the best way to fix this is to always serve them with genuine kindness and care. Ako kasi ang concept ko and principle ko ever since when it comes to leadership is kung paano nagle-lead si Jesus sa mga disciples niya. That's why I want to learn how niya ginawa. Kaya binabasa ko yung Bible, inaaral ko siya kung ano yung principle niya, concept niya. Kasi ako, naniniwala ko yung servant leadership na pinakita niya is the best leadership style na meron sa mundong ibabaw. Kung gusto mo matuto sa leadership, nandun sa Bible. Nandun lahat. Kung gusto mo matuto sa pagle-lead ng pamilya, nandun lahat sa Bible. Kaya walang ibang best strategy dito kundi yung kung paano ginawa ni Jesus yung pagle-lead sa disciple niya. He is strict, pero napapasunod niya yung mga tao kasi nga ginagawa niya. Ginagawa niya yung sinasabi niya, 'di ba? Pero hindi naman siya yung servidor. Kasi may iba naman ang concept ng servant leadership. Gano'n, uutusan natin, mentor natin, pa-order men 10 pirasong barley, mens pa-ship, pa-deliver dito. Okey din naman 'yun, 'di ba? Wala namang problema do'n as long as yung mentor niyo is available and capable. Pero hindi sila servidor para utusan mo, 'di ba? Si Jesus naman gano'n, nagse-serve siya sa tao. Pero pagka abusado ka, ikaw din yung se-servan niya. Magse-serve siya sa'yo ng bola, tapos uuntugin sa ulo mo. Nakuha niyo? Strict siya, nagse-serve siya sa mga disciples niya, pero kung anong tama, yun yung lagi niyang sinusunod, 'di ba? So minsan, ang tingin ng mga tao sa kanya is pangit, pero para sa kanya, ito yung tama, eh. Dapat may gano'n tayong understanding sa leadership, 'no? Ako ang pinaka-concept na sinusunod ko is servant leadership talaga. So kung hindi niyo yan trip, okey lang basta ako gano'n yung ginagawa ko. Hanap ka ng ibang styles kung ayaw mo ng style ko, 'di ba? So don't delegate tasks as if you're the boss, ayun ulit lang na yan. Then eventually pagka na-delegate ka na ng task, siyempre marami ng tao yung parehas mo ng mag-critical thinking, parehas na ng heart set mo, parehas ng mindset mo. 'Pag gano'n na kasi kunwari dumami ka na, kunwari ako si Mentor May, actually para na akong si Mentor May in lalaki form. Kasi yun naman yung kinokopya ko, eh, si Mentor May, si Mentor Kat. Si Mentor May kasi nadu-duplicate niya na yung sarili niya kay Mentor Kat. Kung si Mentor Kat ganito mag-isip, gano'n din si Mentor May. So ako, gano'n din yung gino-goal ko. Kung ano mag-isip si Mentor May, dapat gano'n din ako. Kung ano yung trabaho ni Mentor May, dapat gano'n din ako. Kung ano yung skill set niya, dapat alam ko din.
Kung ano din yung heart set niya dapat gano'n din ako, pati mindset. 'Pag gano'n na kasi yung nangyayari, malaki yung chance talaga na dumami na yung organization mo kasi ang mangyayari diyan, maraming kagaya ni Mentor May ang puwede mong itapon sa iba't ibang lupalop ng mundo. At yung maganda do'n, confident ka na pagka sinabihan mo, "Oh, Roda." Oh, kunwari sabihan mo, "Shirley May sa katauhan ni Roda Daniela Ramos." Alam mo yun? Si Roda siya, pero para na siyang si Mentor May. So nandun na yung confidence mo, tsaka tiwala mo na 'pag eto sinabihan ko, "Roda gawin mo 'to." Hindi siya yung taong magbibilang ng ginagawa. Kasi hindi gano'n si Mentor May, eh. Kasi may mga tao na gano'n, eh, "Ako na naman magho-host, last week ako din na naman." May gano'n, eh. So kung gano'n ka mag-isip, hindi ka kagaya ni Mentor May, kasi si Mentor May hindi ganyan mag-isip. Hindi nagbibilang ng efforts 'yun, basta kung alam niya para sa team gagawin niya 'yun, 'di ba? Eh, kung alam niya na makakatulong sa grupo gagawin niya. So pagka sinabi mo 'yan sa isang tao na duplicated na lahat, meron ka ng alam mo 'yun, may confidence ka na na alam mo eto gagawin niya 'to ng tama, kasi siya ako. Sa trabaho kasi may gano'n akong issue, eh. Like when I was working sa call center, siyempre may mga mentees ako na mga trainers ko. So pagka tinuruan ko sila kunwari sabihin ko, "Oh, Roda, gawin mo nga 'tong scrubbing ng ticket na 'to, ayusin mo 'to tapos gawa ka ng report." So ginawa ni Roda yung report. Pagpasa sa'kin, uulitin ko 'yun. Kasi nga wala akong tiwala. 'Di ba? So anong nangyayari? Ang nangyayari nadodoble lang yung trabaho, nasasayang yung oras, nasasayang yung effort ni Roda. Pero dito kasi sa I Am Worldwide, 'pag na-develop ko siya kagaya ko, skill set, mindset, heart set, 'pag sinabi ko, "Roda, ibagsak mo yung manual." Tiwala ako na kung papaano ko binabagsak, yun din yung bagsakan niya. Kasi ako siya, eh, yun yung goal. Kaya kung gusto mo na dumami ka, galingan mo muna bago ka magparami. Kasi baka yung pinapadami mo yung katamaran mo o yung ugali na hindi makakatulong sa atin dito. So bago ka magparami, ayusin mo sarili mo. Clear? Kasi sure ako dito, makukuha natin yung pangarap natin sa business. Nag-start ako sa ganitong negosyo, eto lang din yung kinikita ko. Eto yung mga panahon na ayoko makinig kay Mentor Kat. Yung, "Huh, bakit 'to? Hindi naman kailangan yun." Ayan, may 1,755 tuloy ako, 'di ba? Habang siya kumikita siya ng 6 digits. Tapos ako eto, 'di ba? So dahil na-realize ko na kailangan ko siyang sundin, kailangan ko siyang gayahin, kailangan kong matutunan papaano siya at papaano niya ginagawa. Naging maganda din yung takbo ng negosyo natin 'no. So, I remember this was in Bacolod. Nagpunta ako ng 2018, 2019 sa Bacolod. Actually, wala pa akong downlines dun. Taga dun kasi ako. So, eto office 'to sa Bacolod na nagte-training ako diyan. Ako nagte-training, actually ang una diyan 5:00 ay BP. Tapos hihinga lang ako ng saglit, after 15 minutes ako na naman magte-training. Every weekend 'yan. Etong mga kasama ko diyan sa picture, hindi ko downlines 'yan, 'di ba? Wala akong pairing diyan. Pero ang mindset ko, tuturuan ko 'to. 'Pag ako kasi nagturo gaya ngayon, hindi talaga ako nagtatago ng sekre kasi hindi mo naman kailangan itago yung mga diskarte mo na para sa team mo lang. Kasi hindi naman, eh, hindi kailangan. Tawag kasi diyan pagdadamot, hindi mo kailangan itago. Bakit? Kasi kahit ituro mo sa akin lahat-lahat, nasa akin pa rin, eh. Depende sa akin kung gagawin ko o hindi. Kasi kahit ilatag ko sa inyo lahat yung ginagawa kong diskarte sa Team I Am The One, it's all up to you at the end of the day. Nakinig ka lang kung hindi mo ginawa. Pero kung ginawa mo, then good for you. Kasi nakatulong sa paglaki ng organization mo. 'Di ba? So, nung time na 'to, nagte-training ako diyan, like lahat ng ina-attend-nan natin every Monday to Saturday na training sa IM, binagsak ko diyan sa grupo na 'yan. Lahat 'yan taga-MVP. Walang team blast diyan, 'di ba? Pero ang mindset ko nung panahon na 'yan dahil wala akong grupo diyan, 'pag eto naturuan ko silang lahat, gumaling, damay ako. Kasi I am worldwide din sila. Nakuha niyo? May iba kasi na, "Ay, wag mong gawin 'yan kasi wala ka namang benefit." Si Lord na bahala sa'yo pagdating ng araw. Basta gawin mo yung kailangan mong gawin.
So I believe kasi na pagpunta ko dun kailangan ko dalhin yung culture, kailangan dalhin ko dun yung mindset, pati yung skills. So kaya tinuro ko talaga lahat 'no. Alam mo yun, ako na nag-training, ako pa nag-IBP, 'di ba, ibang klase. Ayan, sharing ka sa mga new invites nila, akala mo may pairing ka. Pero wala yun sa isip ko, ang nasa isip ko talaga is lumaki yung grupo nila kasi madadamay talaga ako 'pag lumaki 'to. Kasi parehas kami I am worldwide, 'di ba? So, eventually hanggang sa nakakuha ko dun ng direct, actually si Mentor Brian, he's my second direct referral sa Bacolod na nandun ako. Yung first ko na direct, ako yung tinok networker. Tapos ang ending siya yung napa-join ko. Yeah. So eto yung time na nag-join si Mentor Brian kasi si Brian kasi is my friend since high school hanggang college. So barkada ko na talaga yan. Then nagulat ako na sumali siya sa ibang kumpanya. Ang tawag sa kumpanya nila nasa harap na row. Yan yung kumpanya nila. So sabi ko, "Buwisit 'to, ah." Buwisit 'to sa iba pa sumali, 'di ba? Pero nung time kasi na nandun ako, lagi siya nagse-seek sa akin ng advices, "Mens, Poy, anong gagawin ko, Poy? Kasi ganito ang problema ko sa team ko, ganito, ganyan." So siyempre, with all of the knowledge na meron ako, binibigay ko sa kanya. Pero may pa-happy hour ako, "Kaso hindi kita ka-team. Papaano 'yan? Hindi ko matuturo sa'yo lahat." So ginaganon ko siya lagi. Siguro nabuwisit, nag-join na lang sa akin. Yeah, pero actually nagustuhan niya talaga yung marketing plan. So sa ngayon si Mentor Brian, diyan naka-belong yung grupo ni Mentor Roda Daniela, yung nag-host kanina 'no. So ayan, hanggang sa nagkaroon na tayo ng time na training tayo, may member ka na, hindi na from MVP lahat, 'di ba? So always walk the talk. Hindi puwede na kahit ikaw na yung nagtuturo, ikaw na yung magaling, eh, hindi mo na ginagawa yung basic. Kaya kahit nandun ako sa Bacolod, kunwari pagdating ko dun, ako mag-IBP, walang invite, kasi I go to the office 30 minutes earlier talaga. Sinasadya ko talaga yun na pumunta ng office 30 minutes before mag-start yung IBP. Kasi 'pag walang invite, ako mag-i-invite. So, gano'n ginagawa ko, lalabas ako, maghahatak ako ng mga tao sa kalye, sila yung papaakyatin ko, sila yung papaatenin ko ng IBP. Kung ayaw nila, akong gagawa. Yeah, so 'yan yung mga ginagawa ko nun. Etong dalawa na 'to, hindi yan nag-join pero napa-IBP ko 'yan. Yung isa diyan, bumibili lang sa akin ng Garcinia nung panahon na nandun ako. Eto part 'to ng 33% rule. Kahit nandoon ako, marunong na ako, kaya ko namang i-mentor 'tong mga downlines ko sa Bacolod, I still seek for my mentors, mentoring, 'di ba? Kaya nagpapa-video call ako kay Mentor May, kay Mentor Kat, kay Mentor Marlon, nung mga panahon na nandun ako. Kasi even ako kasi kailangan ko din ma-refresh. Yung iba kasi hindi na hinahanap yung mentor, keso magaling ka na, may pay-in ka ngayon, nag-just for you ka kahapon, hindi ka na lumalapit sa mentor, 'di ba? Nag-just for you ka na, parang akala mo kumita ka na kagaya ng kinita ni Mentor May, hindi gano'n. Kaya ako nagsi pa rin talaga ako even up to now, 'di ba? So ayan, hanggang sa lumalaki na yung grupo, 'di ba? Nagkaroon na tayo ng team, so we do the weekly bonding. Actually very important yung mga weekly mentoring session, like even bonding lang with your team. Pero yung bonding yung hindi yung pinag-uusapan niyo yung problema sa buhay. Yung bonding na yung pinag-uusapan niyo yung pag-angat niyo sa isa't isa. 'Di ba, yung mailalaban mo yung pangarap mo, yung gaganda yung buhay natin dito, yung tawag namin diyan baliwan, eh, 'di ba? Nagbabaliwan kami diyan, 'di ba? So minsan may topic, minsan wala, 'di ba? Ayan, so hanggang sa dumarating na yung panahon na dati ako nagto-talk, sila na ngayon nagto-talk, alam mo yung presensya mo na lang yung kailangan nila. Yung maturo ka lang, "Ayun, oh, mentor ko," yung gano'n, pero hindi ka na parte ng presentation kasi kaya na nila. Yun yung goal, kailangan may mas magaling sa'yo. Kaya kung tingin mo wala pa ring magaling sa grupo mo, baka hindi ka pa rin kasi magaling, 'di ba? Masakit ang submitin, masakit tanggapin, pero kailangan sabihan kita, "Good job," kasi wala ka pa ring down, 'di ba? Oh, hanggang sa eventually sila na sa IBC sila nagpe-present, sila nagte-training. So lahat ng nakuha ko dito sa Manila na nabigay ko dito sa kanila, hindi man lahat sila is nagtuloy-tuloy, pero at least merong nagtuloy, 'di ba? Kung hindi man sila lahat nagtuloy-tuloy, at least merong bunga sa ginawa ko dito, 'di ba? So, ang maganda diyan kahit nandun ako sa Bacolod, sila Mentor JC, 'yan, sila sa Manila kino-continue nila yung daily habit or weekly habit namin. So eto, hindi ko na 'to sinabihan na, "Uy, gawin niyo every Tuesday." Wala na, automatic na 'yan, nasa utak na nila na kahit wala ako, gagawin nila. Kasi ako
parehas na kami ni Mentor JC ng utak. Na, pumupunta sila kung saan-saan, IBP sa Cavite, umaattend ng training. Dati kami, nung nag-start kami ni Mentor JC, kaming dalawa lang umaattend ng training sa team namin. Wala talagang umaattend. Yung kahit anong pilit mo, walang umaattend. Pero ang mindset namin, attend lang tayo, i-market lang natin sa group chat natin. Kada nandun kami, talagang nagsasend kami sa group chat ng mga voice clip, sasend kami sa group chat ng mga video clip, sasend kami ng group chat ng mga pictures namin with mentors or kaming dalawa lang, hanggang sa eventually sila na nainganyo na umatan ng training at naging sistema na namin lahat na every 7 p.m. Hindi lang yung manonood ng training, kundi a-attend talaga sa office. 'Di ba? Ito, nagkaroon sila ng IBP sa may Annapolis. Wala ako sa planning dyan. Sila Mentor Glenn lang yan, Mentor Maribel, tsaka si Mentor JC nag-planning dyan. Kasi may ibang tao ganun, grabe kayo, nag-IVP kayo, hindi mo lang kayo sabi sa akin sa mentor niyo, bypass, bypass. Alam mo yon? Ba't ako magagalit? May 11 dyan na pay-in. Di ba? So hindi na yan kailangan na, alam mo yon, sa opisina kasi ganun lagi yung concept eh. Pagka gusto mong dumiretso sa pinaka-senior mo, magagalit na yung direct mo. Dito kasi, as long as nakakatulong sa grupo natin yung ginagawa mo, then go ahead, 'di ba? Ganun yung thinking ko ah. Ganun yung thinking. As long as it helps the team, then go ahead. Hindi mo kailangan ng abiso ko diyan kung yan yung kailangan natin din minsan i-practice. 'Di ba? Ayan, pumupunta sila sa nagpunta sila sa Mindoro, no? Ayan, sa Pangasinan, si Mentor Glenn. So, ito yung team ko before. I think this is last event ng 2019 doon saan ba to? Sa may Tomas Morato banda. Ito pa lang kami noon. Pero ito na yung last event natin. Yeah. So, sobrang laki na ng organization. Dapat yun yung goal. Palaki ng palaki. Yeah. Kaya, importante din na nagwi-weekly bonding ka with your team kasi doon mo makikita kung gaano kalaki yung team mo. Kami ngayon ng Team I Am The One, nagwi-weekly bonding kami every Friday. So, wala nang makakakuha ng slot namin sa McDonald's katabi ng opisina natin. Kasi kami na doon, yung every Friday. Alam nyo dati nag-start kami, weekly banding namin, doon lang sa may terrace sa McDonald's. Yung terrace na yon minsan hindi pa namin mapuno, alog-alog pa kami. Pero ngayon, yung buong seminar room ng McDonald's napupuno namin every week. For 2 consecutive weeks na ginagawa namin. And kahit may bagyo yan, mamaya pupunta pa rin sila. Diba? Team na. Ayan, so hindi lang ako ngayon yung may mga achievements, pati na yung mga downlines ko. And of course, nag-upgrade na rin yung iba. No? Ito na kami ngayon ng mga naka-sports car sa Team I Am The One. And syempre, yung isa dyan may bahay na. Yeah. Tapos, dalawa na sa team ko yung Diamond. Ako, Emerald pa rin ako hanggang ngayon. No? Pero ako kasi may mindset ako na kung kaya ng downline mo, edi ipagawa mo. Kumbaga, kung gusto niya mag-hit ng rank, hindi kailangan, syempre kailangan na ikaw. Yun yung totoo. Kailangan ikaw muna. Pero kung hindi hindi talaga kaya, kagaya ako, nag-hit naman ako ng diamond eh. Hindi lang talaga binibigay ba sa akin, di ba? Pero kung sila kasi, kaya na nilang i-hit, huwag mong pigilan. Huwag kang maging bara sa grupo mo. Di ba? So, ngayon, Emerald pa rin ako, pero at least, hindi naman ako nawawala sa top overall. No, so doon na lang ako bumabawi. So sila na sa ranking, dito na lang ako. Na so I make sure na lagi ako nandiyan kasi ito na lang yung panlaban ko sa grupo ko na para dito tayo makabawi. Pero syempre, nilalaban ko talaga yung pag diamond, pag blue diamond, pag black diamond. Kaya nagbe-build ako ng organization na bago ngayon para sa pang diamond natin. Ang maganda kasi diyan, if network builder ka, kahit mawalan ka ng grupo, kaya mo mag-build ulit. Yeah. So, eto, no last July to, top 7 yung mentor nyo. Tapos si Mentor Nice, nandiyan din. Si JC, Mentor JC, top 10, di ba? Tapos si Mentor Gretel. So, hindi na lang ako. No? And ngayon kasi, actually, ito, 2020 pa to. Pero ngayon, nasa 750 people, average. Averaging every month, yung nakakapasok or nagkakaroon na sa organization ko. 750 downlines ang nadadagdag average kada buwan sa Team I Am The One. No, ang maganda kasi diyan sa ganung kadaming tao na pumapasok, ito yung kapalit.
in monetization. Hindi masama. Yeah. So, ayan, mga sample ng income. Ito yung total na kinita ko na ngayon. And of course, yung first car ko, second car ko, and of course, ngayon, bumili tayo ng third car, no? Para pangharabas natin. Actually, yung mindset ko kasi dito, mahilig kasi talaga ako magprobinsya. So, mahirap din na lagi Corvette yung dala ko. So, kaya ito yung kinuha natin. Pero ayoko nung ordinaryo na lagi nakikita sa kalye. Kasi siyempre gusto ko pa rin maging attractive sa mga market ko. Yung tipong pupunta ka ng probinsya, parang ikaw lang yung ganyan yung headlight. Kailangan ganun, ganun yung mindset ko eh. So, kaya tayo bumili ng ganyan. No? And of course, dalawang condo sa 7 years sa IM Worldwide. No? Ito, I remember nung nagre-rent pa lang ako ng condo, may goal board ako. Yung goal board ko actually sa harap ng table ko. So nakalagay dyan kung magkano yung gusto kong kitain, to own a condo. So ngayon yung iba dyan, na-checkan na. Yung wala na lang dyan, siguro yung first male diamond. No? So hindi na yung mangyayari kasi marami ng diamonds. Pero syempre, kahit hindi man tayo yung first male, kailangan pa rin natin ma-hit yung diamond. And syempre, ang pinaka-target natin dito, maging Crown Alpha mentor. Pero ang malapit dyan, kung ano man yung meron kami ngayon, is galing dito. Ganito kami dati, nag-MRT kami nila Mentor Cat, nagta-tricycle kami nila Mentor JC, pero tingnan nyo naman ngayon, no? Hindi na kami nagko-commute, eto pa yung dala-dala namin araw-araw, di ba? At nag-upgrade na upgrade yung meron tayo. Kaya kung gusto mo ng meron yung mentor mo, gayahin mo lang siya, di ba? Yan yung pinakasikreto dito. Kung gusto mong maging magaling, makinig ka sa taong magaling. And eto, sa inyo ko lang papakita to. Ito yung total income ko. I think last month to. So kung mapapansin nyo dyan, yung total directs ko lang is 89. 89 directs in 7 years. So kung titingnan mo talaga, tamad talaga. Tamad pa to. Tamad pa to. Kasi 89 lang yung na-refer ko for the whole 7 years na meron si IM. Ang total direct sales ko lang is 119,500 in 7 years. Just for you ko sa gold, dalawa. Just for you ko sa gold, dalawa. Ano tong isa? Give me 5 ko. Ilan ba tong give me 5 ko? So 9. So mga 6. Hindi. O 6 times ako na give me 5. Yan lang yung mga bonuses ko. Pero yung total gross commission ko, eto. So ibig sabihin, ang gusto ko lang i-point, kung mahina ka sa pagdadirect, mag-focus ka sa network building. Kasi doon babawi yung income mo. Hindi ka man lagi nag-just for you. Pero kung marunong ka mag-build ng organization, marunong ka mag-develop ng tao, marunong ka mag-train ng tao, eto. Eto yung meron tayo. Di ba? So kung nagugustuhan nyo to, lahat ng sinabi ko ngayon, ulit-ulitin mo lang kada build mo ng bagong grupo, huwag kang tumigil kaka-build. Kasi ang pinaka-goal natin dito, madami kang sub-team. Hindi lang dahil may team I am the one na na-stop ka na. Kailangan may team I am the one ka, dumadami pa yung sub ng team mo. Para kung dumating yung araw na yung production ng isang team is mahina, hindi ka na frustrate kasi hindi nila kaya mag-produce. Meron kang ibang baka na pwede mong hatawin pagka hindi kaya ng ibang baka mo na maglabas ng gatas. Ganun yung concept dapat. Kaya importante na dumadami yung grupo na nabibuild mo dito. Huwag kang mag-stop sa isa lang. Kasi hindi malaki kung isa lang. Kailangan madami. No? So, ang pinaka-target dapat nating lahat dito as a distributor is magkaroon hindi lang ng malaking grupo. Kasi pag malaking grupo lang yung meron ka at ikaw lang yung magaling, pagod ka. Imagine mo to kahit ito lang yung 330 na downlines na nandito ngayon. Kung ito lahat ng to downlines mo, pero ikaw lang yung magaling, pagod ka eh. Pero habang nagpapalaki ka dapat ng organization, kailangan nagpapadami ka din ng organization under your organization of leaders. Yung magagaling. Kasi pagka dumami na yung organization mo, dumami na yung distributors mo, at marami ding grupo,
I mean, maraming tao sa grupo mo na marurunong, madaling i-sustain at madaling i-build up pa ang momentum ng paglaki ng grupo mo. So yun lang naman. Thank you so much, Team Blast, for attending our training today. Thank you so much, Mentor May, Team Blast Core, for inviting me. No? So I hope marami kayong natutunan ngayon. At the end of the day, it's all about application. Hindi ko kayo pinipilit na sundin. Kung may iba kang ginagawa, then do it, be it. Pero I suggest, kung gusto mo nang meron dito na nakita mo, try mo lang. Sundin mo lang ng 1 buwan. Pag gumanda, edi tuloy-tuloy mo. Pero kung hindi, edi balik ka sa dati mong gawin. Tama? So, yun lang naman. Thank you so much, mentors, and God bless. Back to you, Mentor Rods. And thank you so much, Mentor Poy. Grabe, ang dami po nating natutunan, no? So, okay lang po ba na bigyan po natin ng virtual club si Mentor Poy? And, ayan, and okay lang din po ba ma-request na makapag-unmute po tayo para makapag-thank you kay Mentor Poy? Ayan. Thank you, Thank Mentor you, Poy. Mentor Boy. Mentor Poy. Thank you, Mentor Boy. Mentor Poy. Thank you, Mentor Mentor Boy. Poy. Mentor Poy. Thank you, Mentor Poy. So much, Mentor Boy. Thank you, Mentor Boy. Mentor Boy. Thank you so much, Mentor Boy. God bless To you. Mentor Mentor Boy. Mentor Boy. Thank you, Mentor Poy. Mentor Boy. Thank you, everyone. Thank you, Mentor Boy. Mentor Boy. Thank you, Mentor Boy. Picture Ayun, yata muna, so, Mentor Rod. thank you po. And picture po muna tayo. Thank So, you. B-sign po tayo, no? Wait lang po. I-spotlight po si Wala Mentor. naman akong picture. Ayan, open cam po tayong lahat. Hindi ko Tapos, makita yung picture ko eh. Hindi ko makita yung mukha ko. okay po. Sorry. Okay lang po. Wait lang. Oh. Ay, wait lang po. Ayan. So, teka. Ayan. Ay, wait. 1, 2, 3, smile. And gallery view po. Nakakuha ako. Ayan. Wag po muna kayo mag-comment, mag-chat muna, mens, no? 1, 2, 3, smile. Isa pa po. Ayan. 1, 2, 3. Ako, third page. 1, 2, 3. Fourth page. 1, 2, 3. Ayan. Fifth page po. 1, 2, 3. Dami natin. Sixth page. Smile. So, lang po kayo, no? Kasi hindi natin alam kung hanggang saan. So, okay na po hanggang 8 page lang kasi yung iba hindi na po naka-open cam. Okay po. So, before po, lahat po ng natutunan natin today ay apply lang talaga natin para makuha din natin yung result na meron si Mentor po. And bago po tayo magkahiwa-hiwalay, syempre, mag-pray po muna tayo. Okay lang po ba yun? So, let us bow our head and feel the presence of the Lord. Lord, thank you so much po sa lahat po ng wisdom and knowledge po na binigay niyo po sa amin ngayong oras, na isend niyo po ang Holy Spirit sa amin na ma-apply po namin to hindi lang po ngayon, kundi araw-araw po consistently, Lord, para po marami pa po kami matulungan na napalaki po ang aming bawat grupo po. Dalangin po namin ito sa ngalan ng Panginoong Hesus. Amen. And amen po. Amen. And thank you so much, mga mentors. Ayan, bye po. Thank you so much, Mentor Roda. Thank you, Mentor Roda. Thank you so much, Mentor. Thank you, Mentor May. Thank you, Mentor Mentor Paul. sa lahat.